Ano na? Mukhang kapal niya yung unahan na yun ah. Pwede tayo ng pang-content natin mga kagamba. At abangan nyo itong mga laban nito. Pwede tayo sa Tagalog pang-content natin. Yung transparent. Ano yung mga transparent? Ando na pala sa ibawa yan, oh. Marami na kasi tayong box yan, oh. Totoo. Animan. Balik kunti lang itong gagamba natin, mga gagamba. Yan lang. Na-deliver na natin iba kahapon. Wala, no? Wala ko, pangit yung gagamba. Ayan, oh. Ang Tagalog natin, mga kagamba. Pili tayong pang-content para maganda yung kakalabasan nito. Kukondisyon natin to, tapos lalagyan natin load. Tingnan nyo yung mga laban nito, abangan nyo ha. Latag ko lang dito. Takbuhan na. Dito isa. Ayan. Bawa mo yung ba mo para linaw yan. Yan, unboxing na rin tayo yan. Pero pumipili tayo ng ano. Sa isang may makuha kami isa, dalawa. Yan. Mga pambata lang to eh. Ito din sa dulo. Transparent na yan. Parang manipis. Iba talaga mga kagamba yung magaling sa mga labanan na sugal na mga gagamba. Yung kursunada ko, hindi nga kursunada. Kaya natatalo ako eh. Iba yung magagaling talaga pumili. Eh dito sa akin, pag marami na mas bati, pwede na ka-order sa akin yung panglaban na talaga. Nakondisyon na namin, naludan na namin, nababag na namin. So, ano na yun, 80% yun. Panalo ka doon. Hindi naman masasabi namin yung 100% kasi baka mas magaling yung kalaban. Mas magaling yung kalaban pumili. Pero siguro ano na lang, depende na lang sa sukat siguro na ano, sa mga ulutan. Ilan? So ayan ha. Abangan nyo, ayan ha, pinilan namin. Sige, bantuan ko na lang. Alright. Ito yung mga napili natin, ipupuntin natin yan. Yan. Tagalog yan. Ayan. Ito pa iba. Naludan na yung mga yan ha. Ayan. Ito, box pa ni ano to, Kabinog. Nalbor natin. Shout out sa Kabinog. Ayan, naludan na yan.
tuklasin natin. Ayan. Ayaw na. Ayaw magpakita. Medyo may katawan siya. Pero okay naman. Pinili natin to para sa content natin. Magmamatch tayo ngayon. Ito. Tapos ito pa din ito, yung ibang kulay naman to, yung mga brown yun. Ito naman, mga itiman. Yan. Yan. Content natin yan, imamatch natin. Abangan nyo yung mga laban nito ha. Oh, wala siya. Abangan nyo yung mga laban ng mga to. Ayan.